ibinigay ni Mabil na manok sa akin, akala ko kawitan. Nice ah. Hindi na partik, damot Itlog na. Upa. Kasi jay palong na eh. Lalaki ng palong. Hindi ko tinignan maigi, akala ko. Kung nakita no upa na ito eh. Pagod ko na, taras ito. Abas di pa ako. Hindi na party ulit, dapat itlog na. Pasinta na kumain. Tinakain ka naman kami doon, kaya binigay na niya sa akin. Nasa San Quintin kami sa Sabado. Yan sir ah. Parang paniparin rin ang tawag doon. Swimming kayo. Hindi ko na alam, basta doon sa bago na ka. Ano daw oras mo, may ka. Sige sir. Kakaldig. Ngayon, nakakatan sir, di magpagana ni EJ. Kasama namin Ay, si... wala kasama yung si Ibi. Yun. Bibigay daw ng kambing. Sige sir. Tapos, bibili ako ng kuwan. Naman sir. San Quintin kasi dagdag mo dyan. Kumuno yan na banda kay San Quintin. Baro nga. Anya ba din pagana na sir ngayon? Ano ba? Malapit ka lang doon. Yo, Balunggaw. Balunggaw din naman niya. Sir. Lapit lang doon. Parang pa-dispedida din sa kanya. Okay sir. Gusto nila o gusto niya overnight eh. Maraming hindi makakapunta yun pag sa overnight. Kaya sabi ko, Sabado na lang mag-open. Agahan na lang sir. Apay mo naging tao, ito dagang basura. Naman. Bibigay daw ng kambing yung babae. Oo, yun yung sinasabi ko. Uy, may sakalding ako. Wala nga sir. Ay, overnight din yun. Magkakanda nga kambing dito na. Baka pati kwan, dito na. Sir, Gawag kaya ni Rio? ha? Gawag kaya? Oo. Oh. So, walang parang konsya kay Sir Ray. Kaya mo, hawak niya eh. Nyati babsubaran hindi hinangan kayo. Medyo pamot sir. May. Magangay. Minsan daw noon, noon bago pa lang kami sa organika. Gusto niya umupo sa Luto na. Oo. Kahit hindi ko alam, kinanatan ni Rio. Nagasidig tumingkan sa Quintin sir. Oo. Lalaki yun. Oo. Wala namang sabi. Oo. May asawa yung babae, pag nabuntis, walang problema. Problema. Namatay yung father ni Shirley. Ay, father niya yun namatay sir. Nagsultong, na naman. Pag hindi bawal, isuti, kahit nangantaran ko na. Pag may sakit ka, isahan mo yan, yung mga gusto mo, yung mga bawal. Pagbigyan mo na, alam mo na yan. Ang mga ibawal, sige. Doon na rin ang pupuntahan niya. Bakit mo pa ibabawal? Sila ko ano eh. Pag last meal para sila namatay sir.
kakainin mo kung patay na. Hindi naman niya makakain. Oo, hindi na niya makakain. Hindi kami papasok dyan, bakit mo sinasara? Kaya nga. Alam mo naman po. Sa inyo lang yan, hindi namin kukunin. Kung private yung sasakyan mo dito, dadalhin mo dito sa ganitong daan. Wala na. Oh, yung sa akin sige, No basta choice. nakatrabaho lang. No choice. Problema, pagagalitan ka pa. Tagapanpanunutan dyan, banlog mo, Supay man, sir. sakripisyon. Hindi nila alam kasi, akala nila, madali lang ang field worker. Karinig ka pa ng masama. Kung papakita ko yung dinadaanan ng size sasakyan ko. Na, master. Hindi na nila maiisip yung mga ganyan. Oo. Wala man lang silang buwan. Yung konsiderasyon na Dinasyon. Sana kung gamitin mo yung sasakyan mo, kahit magbigay lang sila ng gasolina, di ba? oo, sir. Normal 20 liters nga. Kahit 10 liters lang, masaya ka na. Kako nga ako minsan na kung minsan. Walang pake. Hindi katulad ng mga bus noon. Na kon sila, Wilson sila. Itong bus natin. Wala sir. Iba ang kon ng gusto nito ngayon. Oo. Ito lang bus na naging bus ko na ganyan yung kanya. Ganyan yung ugali niya. Gusto mo pang magtakal dito sa opisina, palagi mong naiisip. Wala. Ano yung wala yung mga Dinigdigaw. Sarakot doon eh. okay na, giiyot doon sa mga. Patupul. Gawa sa rock. Okay na. Giiyot na daki. Okay na. Sinakbong na. Giiyot na kita. Dito pa lang pag-gawitin jubing niya sir. Dulin na dyan na eh. May makita na pa yun na dyan. Oo. Walang alam yung bata doon. Wala. Kala niya, nakakakon lang sila. Sige, sasaklutan lang. Kapag ipaalis sa akin, mapatay na siya ng bahay. Bakit yung pag-alanag doon kan? Diyan sila kumukuha ng tubig. Diyan na? Oo. Meron silang bus. Ngayon, nagpatayo siya ng... Ewan ko kung magka-sustainer ba tayo na yung tatakbo na nga sa Halitipil. Kita niya dati pa na tangki na. Alam ko pagka ganitong lupa, malalim yung kwan. Dapat sana ngayon nakatanim na sila eh. Kung ano man yung itanim nila, kung maning. Kaya hindi pwede yung pagka dyan, Hindi matanggi. siya. Wala nang peso na. Lapit lang. Kaka na makinad dyan. Post lang ang kas dyan. Hindi mo na kailangan yung isang makina, isa lang. Oo, sir. Mais, pwede pa sir. Oo, mais. Oo, ay. Mais ang tinatanim niya dyan. Madalas, saka vegetables.
Hindi, sa kanya rin ito, sa anak niya rin ito. Yan, sir. Oo. Dadalhin tayo dyan, sir. Oo, tagyan tayo kakain. Dito ko na yung park sa may likod niya. Ganun. Yan yung asawa ni yung kausap ko na babae. Yung nakaitim. Yan, yung nakarid. Ano ko eh. Ha? Ito. Mahal. So yun mga guys, nakita ninyo yung ating dinaanan, ano. So nandito pa rin kasi tayo sa may season. So galing tayo, nagda po kami di barangay Kamanggaan. So nagda kami dito sa barangay Asansur di season. So yun guys, Ang oras ay hatid sa inyo ng Optin Routine Capsule. Optimize your eye health with Optin. tuloy may baga. Tepe mangan. So naipaggal daw ko na kayo amin. Hanggang dito na lang mga guys. So paki-follow yung ating page tsaka yung ating Facebook, YouTube channel, paki-subscribe na rin po. So maraming salamat mga kaibigan, kabangat, maraming salamat. Peace out tayo.